Welcome to my channel. Enjoy watching. Next, we have Honorable Jesus Notario Jr. Nakali mo pala si Bay Isong. Sabi yan. Mali, sabi ko nung mali ka nagmarong. Napapagkakan ito sabi. Sabi daw. Ano ba madami? Hindi ako mo sinagalan. Hindi mo sabi mo. Hindi ka rin nagkamali. Ako may nag-aarap ko dyan. Next, we have our very own Barangay Captain, Honorable Ernesto
private ka rin ng school ang atin. Sa Piray. Sulo-sulo. Sulo-sulo. Mari ka nagkaaki. Ang buhat. Baka nga, nagpalala pa pili ka. Porta doon. Malawin pa rin. Malabaw. Guwapa. Matalino dahil sabi nila. Okay, at this point, let's now proceed to the modern cotillionneurs. Okay, so may I invite everyone to please give a round of applause to our cotillionneurs dancers. And may I invite also the barangay officials, the barangay Bibiron. Thank you for coming. So please occupy the table intended for each of you. Thank you so much.
kayan. Salamat ako kan alas ang sumali.